Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a happy Wednesday. Hi, partner! Hi, partner! Sobrang nagpapasalamat ako kay Lord kasi nabiyayaan ka ng tamang talento, ng tamang skill. Isipin mo na lang yung ingay mo na yan, yung maganda ay ginagamit mo sa pang-aaway ng tao. Ay ginagamit mo sa papanganat ng asawa mo. Di ba? Parang nasakit sa tenga. Nakakayamot pakinggan na, no? Yung biyaya ng ingay ng bunganga mo ay ginamit mo sa magandang paraan. Di ba? Kaya nagpapasalamat ko. Ganyan yung kasama mo sa bayan. Thank you, Lord! Nakakabwisit, di ba? Kaya masasabi ko talaga, ang galing talaga ng Diyos nilalagay tayo kung saan tayo nararapat, di ba? Partner, nakatali yung hair mo? Nakatali? Hindi naman. Idol kita, naka-headband ako. Headband lang. Naka-headband! Akala ko, sobrang haba na. Pero sobrang haba na tatali na yan, partner? Natatali, kaya ng taliin ng parang man bun dito sa likod. Di ba? Di ka pa, ayaw mo pa magpagupit. Ang haba na, grabe, Oo. Idol mo ba ako? Gusto mong ganito kahaba? medyo. Ang hair mo ba kulot, partner? Para uniform. Hindi, kulot ba yung hair mo, partner? Oo, di ba? Kaya pinaplansya mo siya. Kasi kulot siya. Tama ba? Kulot. Lahat naman ng buhok ko kulot. Oo. Tapos pag pinaplansya, pinaplansya ko din yung ibang kulot na buhok sa parte ng katuwang ko. Para uniform. Diretso na din siya. Para maiba-iba naman, di ba? Good morning po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat kung kayo po ay nakaantabay sa amin dito sa aming FB Live. Ayan, nakatutok sa atin ang mga kabisya natin dyan sa Delpan, Santa Ana, Manila. Hello kay Shubs Weng. Hi, good morning sa inyo. Nanonood din from Baguio City, si Jen Alvarez Patricio. Watching from Zamboanga, si Amy De Vera and Erwin Sarionosos Ramos from Iloilo City, di ba? Ang astig lang ng FB Live nakakarating siya sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Iba't ibang parte din ng mundo, di ba? So maraming salamat, kayo po ay nakatutok sa amin. Alam mo, partner, meron akong gusto. Ano yan? Sorry, naghahang ako partner. Are you there? Di ka naman naghang, umaarte ka lang. Naghang ka ba? Tingin, naghang ba siya, Boy P? Ano ba? Naghang ka ba? Or acting mo lang yan? Naghang siya. So anyway, ako na muna. Akala ko part umaarte ka. Alam mo, nag-freeze lang ako. Kasi partner, yung pag-freeze mo kasi parang yung inano mo, yung parang hindi ka naman mukhang pangit. Kasi ako pag na-freeze ako talagang, di ba, yung mga ganun yung mga itsurahan ko, di ba? Ay, nag-freeze ka talaga, partner. Ano ba? Ano nangyayari sa'yo? Boy P, ano ba yan? Nag-freeze ba siya? Naghang siya, Boy P? Nakakaloka ka ha, exit ka muna, partner, tapos enter ka ulit. So anyways, meron po akong Ano nangyayari sa'yo? Restart. Kailangan natin tapusin na maaga. Ako nga, partner alam mo ba kung anong plano ko? Kasi matindi na talaga tong internet na to. Every 3 days nagsusubscribe ako ng 50 pesos para makapag-FB Live.
Kasi nga, utang na loob, yung ina-applyan ko ng internet, nakailang tawag na ako, hindi naman ako pinapansin. Pupuntahan ko ngayon. Pupunta ako ng Royal Cable. Sabihin ko sa kanila, hindi nyo ako pinapansin na wala akong internet, ha? Nakakaloka, hirap na ako mag-FB Live ng ilang buwan. Tapos mag-online classes na yung anak ko, hindi pwede naghahang. Baka maghang din yung utak niya. Sasabihin ko talaga, partner. Bitan nila talaga ako. Nakailang follow-up na kasi ko. Di ba sabi ko nito ko kasi dati sa damukal yung telepono binigay. Tapos, di ba? Hindi naman in fairness Oo, di ba? Pero in fairness nag-uusapan na natin yan. Hanggang ngayon hindi pa rin nakakabit. Mali ka! March 2013, partner. Bago ipanganak si Princess. Hanggang ngayon hindi pa kinakabit. That's charot. Hindi, partner. Sabi daw, mas bibilis daw kapag ka pinuntahan. Nakakaloka kahit na hindi dapat puntahan kasi i-risk mo yung exposure, di ba? Yung biyahe ka. Sige na lang. Kasi may nabalitaan ako na kapag ka pinuntahan daw pinaprioritize. Hindi ko sure. Nakakaloka. Sorry, hindi ako mayayamot. Tingnan mo, tumatas ang boses ko. Nasaan lalamunan ko nito? Nakakaloka. Di ba? Kailangan nating problema ko naman dito, yung internet namin, kaya naglalag ng ganito kasi nayayanig. Yung bahay namin para lumilindol lagi kasi may construction sa labas. May construction sa baba. Oo nga. Pinagbubungkal ng ng kalit dito sa harapan ng bahay namin. So, nayayanig ka rin po. Kaya yung utak ko nayayanig kanina pa eh. Mamaya madidinig. Ay, teka daw. Prepare na sila. Nung electric fan mo. Kaya nga, teka hagip daw electric fan saglit ha. Usapin mo muna sila. May ibang panahon dyan sa lugar mo no? Last quarter na ba yan ng of the year? Kung kailan paparating ang maraming bagyo? Mahangin, may amihan, may hanging habagat. Ang lakas ng electric fan mo, partner. Okay na ba yan? Pwede na. Okay na. Yan. Kasi yung mga electric fan sa sobrang overgamit, meron na talaga siyang tunog tak. Akala mo ikaw lang may tunog akala mo lang ikaw may sound effects o kami din yung mga electric fan tak. Nakakaawa na yung mga electric fan ko, ang dumi-dumi lang may tunog pang gano'n. Hindi ko kinakaya. Munat mo ako makikiting to. Yan ang pangit ng connection nating dalawa. Diyos ko, nakakainis. Ano ba yan? Ba't ganon? Shout out sa mga kabisyo natin kakatapos lang magtinda online, pati yung nagtitinda ng pandesal, si Jonah May Brasa ng Taguig. Nakatutok din sa atin si Jose de la Cruz, dyan naman sa Alabang, Muntinlupa. Ayan, nakakaloka. Ang tanong, ano ang internet ninyo? Hindi po ako magpapakabit, sabi nung isa. Ayaw na, kapag ka ganito yung example ng internet, bakit ka nga ba magpapakabit ng ganitong klaseng internet? Gracious. Siyempre, secret din na namin sasabihin, di ba? Hi, kaya Elden! Pagka ganyan, nakakabitin makipag-usap doon sa tao, parang ang sakit sa puso. Ang sakit sa puso. Oo, yung bitin, di ba nakakayamot? Tsaka minsan yun nga, pag nag-joke ka, kunyari, nagpapatawa yung kausap mo, late yung tawa mo, nakakainis yun sa nag-joke. Kaya, totoo, may delayed reaction na. May delayed reaction ng mga 3 seconds. Partner, nakatutok sa atin si Elden. Batiin natin siya. Si Elden, partner, I think tama ba? Elden, ikaw yung owner ng... Hindi, hindi, Elden talaga. E-L-D-E-N. Oo, you have to taste this, Kenji Takoyaki. Alam mo, sa totoo lang, partner, hindi talaga ako kumakain ng takoyaki. Pero nung na-taste ko yung takoyaki niya, talagang na-enjoy ko. Tapos nakapag-reorder na ako kasi masarap. O, di ba? I-try mo. Wow. I-try mo yung Kenji Takoyaki. Tingnan mo, in-associate na kita kay Elden Richards. Di ba? So, baka naman makatikin ng patakoyaki dyan, di ba? Oh my God, partner, your internet is so lala. Ibang level siya sa paghahang today. Gracious.
Ay, ano nangyari? Nakahangka talaga, friend. So anyway, so ito na lang. Magkukwento na lang po ako ng aking experience the other day. So the other day po, mga kabisyo, parang nagkaroon ako ng hope for humanity. Parang nagkaroon ako ng pag-asa na marami pa rin naman pala ang mga taong mga mababait, o 'di ba? Kasi minsan 'di ba sa sobrang gulo ng mundo, may isip mo na meron pa ba taong mabait? Meron pa ba alam mo yun, parang lahat ba ng tao naglalamangan, o lahat ba ng tao puro bashing ang alam, ganyan. But there will be times that the Lord will send people to remind you that yes, meron pa rin pong mga taong mababait, 'di ba? So anyways, ito yung kwento ko kasi the other day, meron syempre I support small businesses. So kapag meron gusto pong magpadala sa akin, ganyan, para ipatis yung kanilang product, syempre I say yes to it. 'Di ba? So merong gusto magpadala sa akin ng pastries. Tapos ang pastries na yon ay cream puffs. So, okay, ganyan. So, ang ginawa niya is, bago niya ipinadala, pinicturean niya, ito po yung isisend ko po sa inyo, ito po yung matatanggap po ninyo. So, sabi ko, okay. Tapos dumating na. Hindi ko na-meet personally yung rider kasi nasa condo ako, so nasa taas. So, na nakuha ko yung pastries, yung mga cream puff, hindi ko alam, napunta sa isang side lang lahat, nagdikit-dikit, nagbonding sila. Nagbonding sila at nagdikit-dikit at napunta sa isang side. So, to make the long story short, hindi na siya presentable. So, kung halimbawang tinutulungan ko yung online seller by posting her product through IG stories, kunyari, hindi ko siya mapopost properly kasi nga, ang pangit nung itsura. Alam mo, post ka ng pangit, hindi, sa halip na makatulong ka, hindi nakasama ka pa. Ayoko naman ng ganun, di ba? Ayoko makasama. So, syempre, in-inform ko si sender. Sabi ko, hi, I got the product. Sabi ko, kaya lang po, baka po nagka-problem dun sa handling kasi ito po yung itsura niya. So, sinend ko yung picture. So, syempre, naloka siya, di ba? Kasi ipinadala niya na maayos, nakarating ng hindi maganda. So, ang eksena dito, sabi niya, sige po, I'll just report it. So, I went on with my night, ganyan. Yung phone ko, hindi ko katabi. Yung pala, yung rider, tumatawag sa akin. Tumatawag siya at sinasabing nagsusorry, nag-apologize, ganyan. Tapos hindi ko naman kasi napansin yung phone. So ang ginawa ko is tinawagan ko siya at sabi ko, kuya, pasensya ka na, hindi ko po nasagot yung phone. Tapos ipinaliwanag ko din sa kanya yung eksena. Sabi ko, kuya, hindi po sa inyo. In fact, natutuwa po ako na marunong po kayo na mag-apologize. Thank you very much po, kuya. Ina-explain ko lang po sa inyo na syempre, kailangan rin po na full obligation ko dun sa sender by posting. Paano ko i-post yun kung hindi na maayos yung itsura? Tsaka lesson po ito sa iyo, kuya, na next time kapag pastries, kapag mga cakes, mga ganyan, siguraduhin niyo po, kuya, na you really handle it with care. Kasi talagang very delicate yan. Kasi ewan ko or naranasan ng ibang mga friends ninyo pero ilang beses na ako nakakita ng dahil hindi na-handle with care yung cake na pinadala sa kanila o yung pastries, punta sa isang side. Sabi ko rider, sabi ko, kuya rider, pasalamat ka po, walang okasyon. Ako lang ito, kakainin ko lang silang lahat. Kung may okasyon, di ba? Tapos, yun lang yung handa, nasira pa, nakakaloka. Pero alam nyo, ang point ko dito is, I just appreciate the act of asking for forgiveness. Ang sabi niya, hindi po ako nakabiyahe na sa sobrang hindi niya maisip kung bakit ganon yung na-deliver niya. So, ang ginawa niya, pumunta siya mismo doon sa bahay ng sender, naghumingi nag-apologize siya, tapos yun nga, tumatawag siya sa akin. Hanggang kaninang umaga, di ba, parang nagpapasalamat siya sa akin at pinatawag ko siya or something, ganon. So, alam niyo po dun sa kwentong yan, nagkaroon ako ng nagkaroon ako ng hope for humanity na meron pa palang mga tao marunong mag-apologize. Meron pa ring mga tao mababait na nag-worry dahil yung service nila ay hindi maganda, ganon. Kasi alam niyo po mga kabisyo, recently din na-experience ko yan na meron akong mga nakakausap na mga tao na alam na nga nilang may kasalanan sila.
alam na nga nila they have done something wrong. Pero mataas pa. Alam mo yun, yung nagmamataas pa, yung hindi man lang, alam niyo po, ito yung ito po yung ko Naghahang na po ako. Nakakaloka. Kanina pa ako naghahang. Anong away meron? Partner, are you there? Yes, anong away? Anong away meron? Hindi, partner, kinikwento ko yung Welcome to my vlog. Bag. Here, naghahang ka rin eh. Naghahang ka pa rin, partner eh. Yan. Ayan na. O yun, dati kinikwento ko Kinento ko lang yung yung rider na marunong mag-sorry, marunong mag-apologize. Kasi yun talaga yun eh. Sabi ko nga, I talk na who have wrongs. Alam mo, feeling ko lang, partner, talaga, it makes all the difference when you know how to sorry. All the difference when you are humble enough to admit that there is a mistake. Kasi alam mo kung halimbawang yung yung nagmamataas ka pa, minsan nababago yun eh. Alam na patawarin ka ng isang tao. Along ng isang tao, mas lalo siyang maiirita sa'yo, mas lalo siyang mayayamot sa'yo. Kasi, nagmamataas ka pa. Tingnan mo yung nangyari dun sa rider na yun. Diba? What did he do? Ang ginawa niya, nag-apologize. Hindi nagdalawang isip na parang isisi sa card, nag-akyan nung pastries. Hindi eh. Ang eksena niya talaga is, nag-apologize, maaari ang dahilan kung bakit naging ganyan po yung itsura no ay dahil nalubak po, may mga nadaanan po kasi sila akong lubak, pasensya na kayo. Alam mo yung ang ganda nung impact nun sa akin, partner eh. Hadit yung yung nagalit siya, yung parang hindi ko naman po naibigay ng diretso sa inyo eh. Naibigay ko sa guard. Malay mo yung guard, yung yung may dahilan. Hindi eh. Siya yung he took it upon himself. He owned his mistake, di ba? And dahil doon, sabi ko, deserving of a kwento to sa tambalan. Kasi nakakatuwa yung ganun eh. Kasi di ba, partner, yung kung nagmamataas ka pa, nagmamagaling ka pa, kahit alam mo naman na may kasalanan ka, di ba? Will it do you any good? Hindi, di ba? Dapat in life, Kabisyo, you need to own up to your mistakes. Alam mo kung bakit minsan hindi tayo makamove on sa isang bagay. Kasi ayaw nating tanggapin na meron tayong pagkakamali. Parang feeling natin, tama lang tayo, wala tayong pagkakamali. Lagi mong tatandaan, kung bakit ka nalagay sa sitwasyon na alanganin na yan, ay dahil meron kang ambag. Meron kang ambag kung bakit nangyari yan sa'yo. Good or bad, di ba? Kung bakit nalagay ka sa isang sitwasyon na alanganin, Kabisyo, meron kang ambag doon. So kung halimbawa, nagalit sa'yo yung mga business partners mo, nagagalit sa'yo yung mga kung sino man sa huwag kang mayabang na hindi mo alam isipin na ano ba yung mali ko? Saan ba ako dito nagkamali? Kasi meron ka ring mali. And malay mo, by being humble enough to admit your mistakes, mas malesen yung mas malesen yung damage. Alam mo yung patawarin ka pa. Natanda mo, isang perfect example namin ni Chris Chuper lagi eh. Meron kami isang kliyente na nagkaroon kami ng pagkakamali in terms of endorsement. Hindi namin na-endorse ng ilang araw yata or something. At parang ang pinakadahilan na talaga is nakadaan namin sa sobrang daldal namin ni Park. Parang lang yun, a few slots lang, hindi naman madami. Tapos nagtanong sa amin, tapos hindi naman kami nagsinungaling, hindi rin kami nagalit. Kasi totoo naman, hindi naman kami tatanungin kung wala naman kaming nagawang hindi maganda or hindi tama. Diba? And alam niyo po ako anong ending nun, na-appreciate nila. We appreciate your honesty, we appreciate your and I hope it just doesn't happen again. O hanggang ngayon, di ba, nandito pa rin sila sa amin. Alam mo yung ganun? It pays to be a humble, Kabisyo. Humility is a virtue na sana meron po tayong lahat. Naghang si partner, kita ko yung laki ng butas ng ilong mo. Nakakaloka. Kanina pa ako nakahang ka lang. Grabe issues.
Ang totoo niyan, tumahi talaga ako kaya ako nawala sa ere. Kaya ako nawala sa harapan ninyo mga kabisyo. O di ba isipin niyo 'yon? Kunyari, pag nangyari ito sa mga estudyante na, di ba, nag-aaral araw-araw tapos ganito yung internet nila sa bahay, di ba? Kahit yung estudyante, hindi siya mainis sa pinag-aaralan, hindi siya mainis sa sa subject na tinuturo ng teacher, mainis siya sa internet connection kasi wala siya naiintindihan sa tinuturo ng teacher kasi nga bagsak yung internet. Diba? Yung robotic lagi yung salita yung teacher nila. So, medyo malaking problema ito kung tutusin. Hindi sa lahat ng araw maganda ang bigayan ng internet. Anyway, hindi sa lahat ng araw Pasko. Oo. As you were saying, partner, ito yung kinuwento mo kanina sa radyo or kinuwento mo na ba sa radyo? Hindi pa, kwento ko pa lang. Okay. Kwento ko pa lang yan. Oo. Oo, tama yun. Kasi pag ikaw yung tipo ng tao na may kababaang loob, di ba? Ikaw yung tipo ng tao marunong kumbaba. Masahangaan ka pa ng maraming tao sa paligid mo sa pagkakamaling nagawa mo kasi in-acknowledge mo siya na may pagkakamali ka. Correct. In-acknowledge mo yung mali mo. At ayun kasalu-saludo yun sa maraming tao kasi mas nakakainis yung tipong alam na nga ng tao na gumawa ka ng kasalanan pero ikaw naguhugas ka pa rin ng kamay, di ba? Nagbubulag-bulagan ka sa sarili mong pagkakamali. Di ba? At yun yung talaga yung nakakainis. And one thing is for sure, mahirap pakisamahan yung ganyang klase ng tao. Halimbawa, meron kang kasama o kaibigan o kasama sa bahay na ganyan, di ba? Alam mo, ang daming ginagawang pagkakamali pero nagbubulag-bulagan sa sariling kasalanan. May hirap kasama yung ganyang klase ng tao. At tama yung sinabi mo, partner, kung ganyan din lamang ang sitwasyon, ikaw na gumagawa ng kasalanan, di ba? O kung nakakommit ng mistake, lalo na sa kapwa mo, pinakasimpleng gawin, pinakamadaling gawin is mag-sorry ka na lang. Correct. Hindi siya mahirap. Diba? Hindi siya mahirap gawin. Mag-sorry ka lang. Feeling ko, partner, mahirap siyang gawin para sa maraming tao. Kasi kung sanang nagsasorry lang ang lahat ng mga tao because they own their mistakes, then siguro, this world is a better place. Kaya lang, unfortunately, yung pagsasorry is, hindi siya isang bagay na ginagawa ng madali ng ibang tao. Pero yun nga matutunan po natin yun. Kasi kapag hindi talaga tayo marunong mag-sorry, yung kapag yung sobra mong yabang, yun lang yun Pag sobra mong yabang, wala. Sa halip na mapag-usapan ng maigi ang mga bagay-bagay, hindi. Kasi ayaw mong bumaba Ano yun yan pride. Yung pride na ikaw lang ang magaling, ikaw lang yung tama. Hello? Kung may mali ka, umamin ka na lang. Kasi malay mo, yan yung ayaw na ayaw ko, partner Pag halimbawa, sa mga staff, kunwari, pag may mistake, ay sobrang appreciated kapag ka nag-apologize na lang na, sorry po, kasi ito talaga yung nangyari, kaya hindi ko ito nagawa. Kesa yung nagdadahilan pa, kasi parang it's adding insult to injury Parang, dinadagdagan mo yung kasalanan mo by lying. Ewan ko kung napanood niyo po yung The World of a Married Couple. Yung bida doon, si Dr. G, ang eksena niya talaga doon, mas nasaktan siya kasi alam niya nagsisinungaling yung asawa niya nung nambababae yung kanyang mister. Kasi yung pinaka-point nambabae yung mister niya. At binigyan niya ng chance yung mister niya na magsabi ng katotohanan. So, hinihingi yung katotohanan ng bababae ka ba o hindi, di ba? At ang sabi ng mister, hindi, ikaw lang ang mahal ko. At mas lalong nasaktan doon yung bida kasi alam niya, tried, proven, and tested na nang bababae yung mister niya pero nagsisinungaling pa. So, sa halip na mapatawad niya kasi umamin, alam mo yung kung sana umamin na, pasensya ka na, sorry talaga, lang yun, wala lang yun, or something. Hindi ko sinasabing mapapatawad agad ng mga misis, pero it could have made all the difference. Alam mo yon, may difference. May difference yun Pero kung halimbawa yun nga, yung alam mo na nga na meron kang kasalanan, pero hindi ka pa umaamin, mayabang ka pa, naku kabisyo. Good luck talaga sa'yo. Baka pupulutin ka na lang sa kangkungan, friend. Kita-kit sa kangkungan. Nakakaloka talaga. Gravacious. Totoo yun. Minsan nga, siguro yun lang kulang lang tayo sa practice ng pag-admit sa mga kasalanan natin. Kasi feeling natin mas
mas okay yung pakiramdam kapag nalusutan natin yung problema o nauto natin, nalinlang natin yung taong kausap natin. Hindi sa lahat ng pagkakataon pwede mong linlangin kasi ang isang tao eh. 'Di ba? Pwede mong yes, nalusutan ko yung pagkakamali ko at least hindi nila napansin na nagkamali ako. Pangit yung ganung klase ng habit. So kulang tayo sa practice. Kulang tayo sa practice na ay nagkamali ako. Kailangan i-acknowledge ko na nagkamali ako at magsusorry ako kung kanino man ako dapat managot. So kung kanino yung accountability ay dapat dapat ba ako mag-sorry sa boss ko, dapat ba ako mag-sorry sa kaibigan ko, o dapat ba ako mag-sorry kung kanino man ako nagkasala. Dapat ganun yung i-train natin sa sarili natin, 'di ba? Para yun nga masaya tayong namumuhay kasi alam niyo mga kaibigan, masarap matulog. Naghang ka na naman, masarap matulog ng chuper, partner, chuper. Siguro ang gusto sabihin ng aking partner is, masarap matulog ng mahimbing. 'Di ba? Nang alam mong, di totoo yun you cannot buy peace. And the part of having peace in your life is learning how to forgive or learning how to be humble and learning to accept your mistakes. Kasi kapag hindi mo talaga matanggap, basta yun ulitin ko, pag hindi mo matanggap sa sarili mo na meron ka ring kasalanan, ayan, kung hindi mo matanggap sa sarili mo na meron ka ring kasalanan, hindi ka makaka-move forward. 'Di ba? Tanggapin mo. Uulitin ko po, Kabisyo. Bakit ka nalagay sa alanganing sitwasyon na 'yan? Bakit ka napunta sa alanganing sitwasyon na 'yan? Kasi meron ka ring ambag kung bakit ka napunta sa sitwasyon na 'yan, 'di ba? Meron kang ginawa. So hindi mo pwedeng sabihin, hindi yung mayabang pa, hindi hindi ako yung may dahilan. 'Di ba? Ikaw naman ang ganito, ikaw naman ang ganyan. O, di ba? So, learn how to be humble, Kabisyo. Learn to admit your mistakes. Kasi malay mo, yan pa yung makatulong sa'yo at makasalba sa'yo, Kabisyo. Correct. Kasi talagang darating yung araw na magkakamali tayo. Walang perfectong tao, mga kaibigan. Lahat tayo nagkakamali at hindi karuwagan, hindi kahinaan. It will not make you less kung more knowledge mo or pagkakamali. Diba? Actually, again, masahangaan pa ng tao kapag marunong kang kumilala ng pagkakamali mo. Importante po yun sa buhay. Uli sarap ang buhay kung alam mo sa sarili mo na wala kang nalinlang na tao, wala kang nilokong tao, diba? Wala kang atraso sa isang tao. Mas sarap yun ng bahay at matulog mo na naging maayos ang kasama mo sa marami. Actually, maraming nasisirang samahan ng ganun dahil sa kasinungalingan, dahil sa paghuhugas ng kamay, dahil 'di ba gustong buhatin pa yung sarili kahit alam na ng marami na maling-mali na, 'di ba? So maraming relasyon ng relate. Ganon. Relate ako diyan sa ganyang eksena, yung alam na nga maraming mali, pinipilit pang ibuhat yung sariling bangko. Alam mo 'yon, nagmamataas pa. Madami po talagang yan. Yes, arrogante pa. Let us learn to admit our mistakes. Let us learn to be humble. Kasi, alam mo, yung humility na yan, Kabisyo, might just save you. Might just save you, your relationship, your job, your career, your household, di ba? Diba? Yung ganon, yung humility na yung kababaan ng loob. Sige na, ako na ang magsusorry. Ako na talaga. Pwede magbago ang lahat. Diba? Parang sa mga kasalanan ng mga kriminal, diba, partner? Minsan napapanood natin sa pelikula. Diba? Kapag humingi ng tawad, yung nagmamakaawa, yung umiiyak-iyak pa, parang nagkakaroon ng compassion sa puso, yung yung hinihinga ng tawad. So, maaaring kung halimbawa ang ipapataw na penalty ay ganito, pwedeng bawasan. Nagsisi naman. Yung mga ganun ba? So, naway magsilbing lesson to ito. Kaya yung rider na yun, partner, na nag-sorry ng sorry, na talagang ramdam ko yung sincerity niya na parang kung pwede nga lang daw, siya daw ang magbayad nung pastries na dineliver sa akin. Kaya lang wala naman daw siyang pera. Kung pwede nga lang daw igagawin niya. Sabi ko, hindi, okay na yan, kuya. The fact that
you see, the fact that that you apologize makes all the difference. O, diba? Yun lamang po, dahil naghahang na kami ng bonggang-bongga ni partner, ang sakit sa lalamunan pag naghahang. Oh. Hindi masaya ang buhay kapag naghahang. Correct. Partner, batiin ko lang, sana hindi maghang. Ayan, si happy listener, Ate Aida and Kuya Arnel, Dongon and kids. Hi guys, happy at sa akin at sa tambalan. Thank you for tuning in. Salamat po mga tambalanista. Partner, si Elden, yung binati natin kanina, matagal sa'yo. Yung may Kenji Takoyaki, matagal na nag-message sa'yo at matagal mo nang hindi pinapansin. Hindi ka na naman nagbubukas ng inbox. Yung taste is Takoyaki. Sige, hahanapin nila. Ahil din. At kailangan mapatunayan sa akin kung ano kasarap yung sinasabi ni Nicole na Takoyaki. Sarap yung Takoyaki na yan, promise. Takoyaki! Exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok mga tambalanista. See you all on Friday. Bye! Ingat po kayo. Bye, partner! Bye! Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.